Hi guys! Welcome sa Zipline. In this video ay tutuloy natin yung series natin on calculating square root of a number without using a calculator. So in this video ay kukunin natin yung square root ng 578 by hand, no? And again, walang calculator. So sabi ko sa previous video, ang una nyong gagawin pag nagko-compute kayo ng square root ay to group the numbers by digits, no? 2 digits per group from the right. So yung 578, magagaling kayo sa kanan, ang magkagrupo ay yung 7 at 8. Tapos ang matitira ay itong 5. So kaya maghiwalay sila dito, no? Tapos maglalagay kayo ng decimal number sa kanan ng given, pairs of zeros. Depende kung ilang digits yung gusto nyong decimal numbers na i-compute, no? Sa bawat decimal number ay isang pair. So pag may 6 ako na zeros, ibig sabihin, i-compute ko yung square root up to 3 decimal places. Kung mapapansin nyo, medyo layo-layo yung mga numbers para kita natin yung pares-pares, no? So after that, ang una nyong gagawin ay to find the largest perfect square na pwede nyong i-minus dito. So 1 squared is 1, 2 squared is 4, 3 squared is 9. Obviously, 4 ang pwede, no? Ang 9, mataas na. So, ibig sabihin, 2 times 2 kasi 4. So, 2 times 2 equals 4. After that, para din kayo nagdi-divide, you subtract. So, 5 minus 4 is 1. Tapos, ang pag-bring down dito ay dala-dalawa. So, hindi siya katulad sa division na isa-isa. So, dito, i-bring down na natin yung 78. Pag natapos nyo yung unang proseso, paulit-ulit na lang yan, ang gagawin nyo ay i-multiply nyo yung mga numbers dito by 2. So dito meron tayong 2, so 2 times 2 is 4. Kaso maghahanap pa tayo ng digit dito, no? Na ilalagay din natin dito na magkakasya sa dun sa 178. No? So we're looking for the largest number na pwede nating i-subtract sa 178. Na kung ano yung ilagay natin dito, ganun din yung digit na ilagay natin dito. So pag 1 yung nandito, 41 times 1 yan. No? 41 times 1 is equal to 41. Pag 2 yung nandito, dapat 2 rin yung nandyan. So what is 42 times 2? That's 84. Pag 3 yung nandito, 3 din yung nandyan. So 43 times 3, ano? That's 126. What about 4? Pag 4 yun nandito, 4 yun nandyan. What about 44 times 4? 16 tsaka 160, 176. So yun na yun, no? 176, malapit na malapit siya. So this is minus 176. Well, of course, ang madali yung gawin kanina, no, kung hindi pa natin nalaman na 4 is ilang 40 ba sa 178. So, madaling i-estimate. Alam natin na 4 kasi yung 40 times 4 ay 160. No? After that, we subtract and then bring down ulit natin yung dalawang zeros. So, nakita nyo dala-dalawa, no? And kung makikita nyo rin dito yung alignment ng numbers, naka-align siya dun sa pangalawang digit, no? So, kanina yung 4 na ito galing siya sa 2 times 2. Ngayon, 24 times 2 na, which is 48. And then, we'll have a third digit here na nandito natin ilalagay. Yung 480, hindi siya kasya dun sa 200, no? Which means na 0 dapat ito. So, 0 times 480 is 0. So, minus 0. We have 200. Bring down na natin yung pangalawang pair. So that's 20,000. Pero dito, 240 na yung i-multiply natin sa 2. So magiging 480 siya. Pero meron na tayong fourth digit na ilalagay natin dito. So, kung tignan nyo, ilang halos 5,000 na to, no? 4,800 kunwari. So, ilang 5,000 sa 20,000?
4, di ba? Hindi pwedeng maging 5 kasi lalagpas na siya ng 20,000. So ano kaya? 4, di ba? 4. 4 times 4,804. That is 16. That is 32 carry 3. 4 times 4 is 16. That's 19. So minus 19,216. Again, we have 10, 9, 9, 9, 1. So 10 minus 6 is 4. 9 minus 1 is 8. 9 minus 2 is 7. And 9 minus 9 is 0. Last na ito, na-bring down natin. 78,400. Pero dito, i-multiply natin ulit yung buo na ito na 2. 2,404 times 2, 4,808. Tapos may another digit na ilalagay natin dito. So ilang 48,000 sa 78,000? Isa lang, no? Kasi pag times 2 yun, magiging 96 na yun. So we have 1. Okay, so that's 1 times 48,081. Of course, that's 48,081. And we don't care about the difference because we've already obtained our correct digit here. So the square root of 578 is equal to 24 and 41 thousandths, or 24 and 4 hundredths. So that's equal to 24 and 4 hundredths. Okay, so check natin sa calculator. Square root of 578. Ayun, 24 and 4 hundredths. No? I hope nag-enjoy kayo dito sa ating tutorial. We will have more examples in the next videos in this series. Kasi kailangan natin ng maraming example ito kasi medyo complicated yung proseso. No? But with enough practice, you'll get the hang of it. No? Alright, so maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo dito sa ating tutorial. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, invite your friends, and keep safe. See you!